Yo, what's up mga idol? Magandang hapon. So muli na naman po tayong nagbabalik para sa ating usapang Honda Supremo. So sa vlog na to ay may nagtatanong pala sa atin. Kasi kaninang umaga nag-scroll po ako sa aking Facebook page saka sa aking YouTube channel. At may napansin tayo na isang followers natin na nagtatanong sa atin. So bago natin sagutin at ipakilala kung sino yung nagtatanong, isang mabilisang intro muna tayo mga idol. Alright mga idol, no? So ito pala yung nagtatanong sa atin, si Sir J. Lloyd Ibanez, na sabi niya boss, nasubukan mo na bang tumirik sa daan tapos nag-loss compression yung motor mo? Same unit daw ito mga idol Tapos paano daw yung gagawin o ano yung tips na gagawin? Yan ang tanong ni Sir J. Lloyd Ibanez. So naranasan ko rin pala mga idol, no, na ma-encounter yung loss compression na yan nung pagkatapos ng bagyong Christine. Dahil matagal kong hindi napaandar yung aking alagang si Honda Supremo. At nung gusto ko nang paandarin mga idol, doon ko na napagtanto na loss compression siya. Kasi pag ako kasi mga idol, no, pag umaga kasi ang ginagamit kong starter is yung kick starter. Hindi po ako gumagamit ng push starter tuwing umaga yan mga idol Kaya doon ko napagtanto na loss compression yung aking alagang Honda Supremo. So paano ba yung ginawa ko mga idol, no, nung na-encounter ko yung ganun na senaryo na loss compression siya? So paano ba yung mga ginawa ko mga idol, no? So yun ngayon yung ituturo ko sa inyo at i-share ko para magkaroon po kayo ng idea kung paano yung gagawin pag umaga loss compression po yung alaga natin mga Honda Supremo. Alright mga idol, no, so ituturo ko sa inyo kung paano nga ba yung ginawa ko nung na-experience ko na loss compression itong aking alagang si Raptor na pula. So unang una gagawin natin, bubuksan lang natin, open natin tong choke, itong mga idol itong choke nya, open lang natin yan. Tapos gagamitin natin itong kick starter Huwag tayong gagamit ng push starter. Kick starter lang mga idol. So ganyan lang I-kick mo lang siya ng i-kick. Yan. Pero ito may compression siya Yung ginawa ko, i-kick mo lang siya ng i-kick mga idol, hanggang sa magkaroon na siya ng compression. Ayan Tapos pag ganun na may compression na, ibabalik mo na itong choke mga idol, no. Sarado na natin yan. Tapos ang gagawin natin, pag ganyan na papaandarin na natin, kick starter pa rin yung gagamitin natin mga idol Pero ipipihit lang natin ng kunti itong accelerator para mag gas up siya. Susubukan natin So madagdag ko pala, ganito rin pala yung ginagawa ko tuwing umaga pag cold starting. So sa mga nagtatanong kung paano ba yung gagawin kasi hard starting sa umaga, so ganito rin, parehas din yung ginagawa ko pag ganun na umaga, pag papaandarin ko na itong alaga kong si Honda Supremo. So ito lang mga idol tingnan natin. Start lang natin mga idol, kick lang natin kasi matagal ko nang hindi nagamit to, mga 4 days na yata. Yun, lapit na. Alright,
Tapos ito pa pala mga idol, no, karagdagan sa ating kaalaman. Pag ako kasi ay nagpaandar ng motor, lalong lalo na sa umaga, no, hinahayaan ko lang siyang umaandar ng ganyan sa loob ng 3 to 5 minutes mga idol. Hindi ko siya ina-accelerator. Alam nyo kung bakit? Kasi nga hindi pa nakakaakyat yung langis dun sa rocker arm o sa cams na. So ganun ako magpa warm up ng motor tuwing umaga mga idol. So Sir J. Lloyd, no, ganun lang yung tips kung paano gagawin pag ganun na nagkaroon ng loss compression yung motor mong Honda Supremo, kasi same lang tayo ng unit. So sana ay may natutunan ka sa vlog na ito. Alright mga idol, no, so may nagtatanong pala sa atin dito sa ating Facebook page kung ano nga ba daw yung size ng aking sprocket. So sa mga nagtatanong kung ano yung size ng sprocket natin mga idol, patayin muna natin, sayang gasolina eh. So nung last na nag-vlog tayo, ito po yung last na pinalitan natin. So ang size po ng sprocket natin is 1543. So stock pa rin po yan na sprocket ng Honda Supremo. Wala pa tayong pinapalitan dyan, hindi pa tayo naglalagay ng 1443, 1445, hindi pa. Stock pa rin yan mga idol. Kasi mas gusto ko kasi yung stock, gawa nga nung hindi naman ako naghahabol ng bilis, hindi na ako anong tawag doon, yung hindi naman ako nangangailangan ng mas malakas sa akyatan, kasi tamang tama lang yung takbo ng aking Honda Supremo. At sa akyatan naman wala naman ako nagiging problema, kayang kaya naman ng 1543. So yan lang yung vlog natin mga idol, no, at maraming salamat sa lahat ng mga sumusuporta sa ating pagbablog about sa Honda Supremo, no. So dito na siguro matatapos tong vlog natin mga idol. So ingat po tayong lahat and God bless po. So see you po sa next na vlog natin mga idol.